Arestado ang dalawang individual sa ikinasang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol sa isang sabungan sa Barangay Humapon, Legazpi City mag-aalas 5 ng hapon kahapon. Isa sa mga inaresto ang Regional Target Listed Drug Personality na si alias Vin, 41 anyos, cockpit gaffer. Kasabay niyang naaresto ang kasamahang si alias Paeng, 43 anyos, cockpit handler, pawang mga residente ng Barangay Bitano, parehong lungsod. Nakumpiska sa kanilang posisyon ng humigit kumulang 15 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 102,000 pesos. Matagal din po natin itong validate para malaman kung nagbebenta nga ulit. At siyempre, kinuha rin natin ang trust niya. So ilang beses rin po tayo nag-test buy sa kanya. At ma-prove na rin natin na talaga po nagbebenta po talaga siya ng illegal drugs. Batay sa ulat, dati nang naaresto si alias Vin sa parehong kaso. Posible umanong ginagamit nito ang kanyang trabaho sa pagbebenta ng illegal na droga. Kasi napag-alaman po natin na ito nga po ay may munting farm din po sa bahay niya ng mga manok na panabong. So posible pong umiikot-ikot po talaga to para under the guise na magsasabong siya or maglalagay ng tarik sa iba pong manok ng mga kliyente niya at sinasabay na po yung kanyang pagbenta. Napakalaki po ng posibilidad po yan. Hindi lang po siya sa Albay Province nagbebenta, inter-province na po. Iba-ibang probinsya po dito na paglalaman na nagbebenta po siya ng illegal na droga. Sa ngayon, nasa custodial facility ng PDEA Bicol ang mga sospek para sa kaukulang disposisyon. Mahaharap naman sila sa paglabag sa Section 5 o ang pagbebenta ng droga sa ilalim ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.